Good morning! Palis na kami dito sa Vigan. Denver! Berlin! Marbon! Hello, good morning. Daan muna kami ng Quirino Bridge. Laters ulit, guys. Dito na kami sa Quirino Bridge. Wait lang, bababa kami. Para makapag-drone. Ayun, may kainan din pala dito. Oh, okay. Wait, magdala na tayo ng sabi. Ayan yung Quirino Bridge, guys. Ito yung old. Alam, ito na kasi sinabot. Oo, pwede naman. Titingta. Titingta. Ito, may kainan. Dito muna kami magbe-breakfast. Di pa kami kumakain. Take out na lang natin. No? Baka pwede mag-park dito, oh. Daling ko dito. Ah. Breakfast. Breakfast muna kami. Tortang talong. Sumay ito na. Mami. Fish. Rice. Coffee. Wala pa yung coffee. Ano daw tawag sa isda? Hindi ko din alam. Hindi ko alam. Bigyan mo sila ng upuan, no? Para doon sila dapa. Ayun lang kami. Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Why do I, baby? Why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby? Why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby? Why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby? Why do I love the touch but never love the feeling? Hello guys! Palis na kami ng Quirino Bridge. Papunta na kami sa Pagudpud! Here we go! Pagudpud. Search muna namin yung ano namin, tawag doon, accommodation. Wait lang, anong ipipin natin? Anong pangalan? RSN Beach House. Yan. 3 hours. Dumaan tayo sa isa Pan-Philippine, Maharlika, Highway Pasukit. Okay. Okay. Update namin kayo guys. So, diretso lang pala tayo? Palis na kami. Yan ba yun? Oo. Baka walang signal, be. We'll see. Hindi ata. No. Pasan maano to. Balik ka. Doon yun sa bridge. Okay, bye-bye mga tulo. Uy, asan sila? Si Ayun, Dan din oh. nasa baba. May isa. Denver? Where are you? Berlin? Alis na tayo, Berlin. Alis na tayo. Bye! See you later!
Malapit na kami. 47 minutes na lang. Diba, Denver? Si Denver pagod na. Sobrang ganda. Pakita mo. Nanonood din naman to eh. Amazing. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Dito na kami sa RSN. I know where the parking is. It's under the tree over there. Sabi? Yeah. Dun pa ang RSN. Ibang transient yun. Snow after beach. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. Ayun na. Itong RSN? Yes. Yung parking natin doon. Saan? Kaso meron pang nakapark. May ganyan. Alis din siya. Mag-stay muna ako dito. Wait lang. Okay, pwede dyan sa gilid na yan. Daan yan eh. Tatanong ko dito ka lang. Tatanong ko lang. Magpapaano lang ako dito. Bingalot. Sa Pagudpud. Pagod. Gutom pa. Ayan. Hanap kami ng food. Pakita muna natin yung beach front habang may araw. Bali yun yung accommodation namin. Tapos yan yung parking nila. Tapos ito yung harapan nila. Itong cottage nila dito, free yan. Pwede mo siyang gamitin. Yan. RSN Beach House. So ito na guys. Hanap muna kami ng food. Tapos mag-update kami ulit later. Bye! Lunch na. Kumain na ako. Mual na. What's your food? In a brow. This is Java rice with Pagudpud longganisa and egg omelette. What is this? Melon. Orange juice, halo-halo. Kain muna kami. What can you say about the food? The in a brow is so authentic. Kulang sa bagoong. Sure lang. Ito yung inabraw guys. Yan. Nagtira pa siya. Hindi ko yung tira. Ay, para sa dog. May naghatid kasi sa amin dito ng aso.
Tinuro sa amin kung saan yung kainin. Kaso, ayun siya, nandun siya. Hindi siya nagpuntas dito sa ilalim namin. Tingnan mo, hindi naman ganun kalalim. Tingnan mo. Oh, nasa baywang niya. Uy! Biglang dibdib. Hindi, ano pa lang. Ayun, tapos na siyang kumain. Busog na busog na busog, lusog na lusog na lusog. Hello guys. Gagala lang namin yung mga boss namin. Yan sila. Magsa-swimming ata tong babaitang ko. Where are we going? Where do you wanna go? Oh, kamusta? Nahahampas-hampas ka ata ng alo na. Nakita mo? Oo. Yung mga yan, Diyos ko. Iyak nang iyak. Uy, walang akyatan dyan. Kala ko ba may agdan? Ito, dito. Dito na yung hagdan, no? Dito, marble. Dito. Oh, kit na. Oh my God. Ay, binitawan ko na. Si Marble, huwag mo bibitawan yan. Oh, hindi pa dyan. Wala na. May aso.